Hi, hello, good morning mga kapaps. Magandang umaga sa inyo mga lahat, paps. Almusal po tayo. Yan po, tinapay at gatas. Ang almusal for today. Bago pumasok, yun lang po ang ating kinakain araw-araw sa almusal. Yan. Mga paps, yan po, pasok na po tayo. Pasok na sa work. Alis na po. Bagong umaga na naman ulit. Pagpasok. Yan. Buong baon. Baon of the day. Mga kapaps. Pasok na po tayo. Pasok na po kami mga kapaps. Malamig na umaga sa inyo. Ayan, nasa biyahe po kami ngayon. Ayan. Biyahe, going to work. Malamig na umaga sa Saudi. Kami ngayon sa Araji Bank. Ayan. Maghuhulog po ng pera yung aming partner. Yan po ang building na yan. Yan po ang magandang building dito sa Kamis. Naka-crystallize na blue. Isa po yan sa pinapasyal-pasyalan dito sa Kamis. Yan. Magandang umaga mga kapaps. Dito naman ako sa aming trabaho. Napakalamig na. Malamig na umaga sa inyo mga kapaps. Oh, lamig. Mapainit-init muna mga paps. Sarap ng hangin. Malapit ng Pasko. Kaya malamig na rin dito. Yan. O sa labas, nagpapainit-init. Ito po aming mga binaklas na cable sa loob. Ayan. Yan po aming tinanggal ng mga cable mga kapaps. Dami. Patapos po yan. Marami pa. Yan, nakatambak na sa labas. Pull out na yun. Yan. Yan po. Yan ang aming trabaho ngayon. Backlash cable, yung luma. Yan. Napalitan na po yan ng mga bago. Ako muna ay maglakad-lakad, magpainit-init kasi malamig. Mahirap pag malamig pala pag naka-stick ka lang sa isang lugar. Lalo kang lalamigin. Centralize ang aircon dito sa lugar namin ngayon. Tapos sa Kamis, Abha, Asir region. Yan. Hindi lang po mainit sa Saudi. May malamig din po na lugar sa Saudi. Kaya okay itong lugar namin dito. Hindi ganong mainit. Malamig. Pasyal-pasyal muna mga kapaps. Ikot-ikot muna.
habang wala pa yung ating mga kasamahan sa trabaho. Ikot-ikot, pasyal-pasyal muna dito. Painit-init. Masarap din na makapag bilad-bilad sa init ng ganitong oras, mga 7 to 8. Yan. 7 to 8 ng umaga. Yan, ikot-ikot muna. Tambay-tambay sa labas. Napakalamig na ang panahon dito sa Khamis, Abha, Saudi Arabia. Kaya ako ay nagpapainit-init. Yan. Maya-maya start to work na ulit. Nasingit-singit na lang yung video. May mabisi na naman mamaya. Pasyal time. Kukunin na natin yung ating gamit. Maya-maya start to work na. Shout out pala dyan sa aking mga bagong friends, sa mga kapwa ko YouTuber. Shout out sa inyong lahat. Hindi na kayo isa-isahin, marami na kayo, kaya natin ko na. Salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking channel, sa pag-subscribe. Ingat ko palagi mga kapapsi, mga kamamsi dyan, saan man kayo sulok ng mundo. Be safe always. God bless sa inyo. Yan po mga kapaps, start to work na po kami ulit. So, patuloy na po namin yung aming gawain. Pagbabaklas ng cable. Yan. Yan na po aking mga kasamahan. Ayan. Parating na. Ayan. Additional cable. Ayan. Sakit. Yan. Start to work na. Iba namin kasamaan dito. Start to work na pa kami ulit mga kapaps. Yan. Start to work na kami. Yan. Start to work na kami. Testing po kami dito. Ng mga supply. Yan. Abo galit. 10. Yes? Ada target batin sih. Ayo, Pak. Kulo na por. Abo galit masuk. 30 baht? Problem ba eh? Pero 30 baht. Problem. Anak kecil alih dikit. Iji abo galit. Yan. Ayo ada sama hydraulic. Hydraulic kata. Hydraulic kata dulu. Halo itu. Ayan po ang aming babaklasing cable dito sa lumang switchgear. Ayan, mga power supply ng switchgear na luma. Ayan po ang aming tatanggalin mga cable. Lalaki. 500 mm. Saka mabibigat hilahin. Kaya siguradong pagod na naman mamaya yung aking mga partner. Start to work of the day. Cable removing. Yan.
Mga paps, start to work na po ako. Umpisa na naman ang daking trabaho dito sa communication room. Maglalagay po ako ng communication cable. Ito po ay papunta sa internet na magsisignal po sa control room sa Saudi Telecom Company. Galing dito sa substation. Yan po ang aking gagawin ngayon. Ito po, yan, ang dami. Yan, kakabit ko po ito. Yung gawain ko ngayon dito. Yan mga kapaps, ang gawa namin sa SCADA panel, backglass, cable na luma. Yan. Yan po ang lumang panel. Ito po yung bago. Ayan. Ito yung bago. Kapalit. Yung pinabaklasan namin ng cable. Ito mga luma na po ito. Magiging empty panel na ito pag natapos namin ng baklas. Ayan mga kapaps. Madilim lang. Pero okay na. Baklasan time. Sana mapi-business. Karimol business as a telecom company. Karimol Telecom Company. Ayan po, hila cable, luma. Ayan po ang ginagawa. Ayan. Ayan, ang gawain dito sa labas. Lumabas muna ako. Hinga-hinga rin ako. Ayan, pasok na ulit. Okay, clear. Megawatt 304, clear. 100%. Tapos, ang gawain, ayan pa, nagtitesting pa. Testing pa po kami. Tapos, yan, malapit ko na maubos yung wire dito. Yan. Lumang cable, na-remove na. Yan pa, nakasabit na iba. Ang dami pa. Yan. Yan. Hanggang dito na lang mga kapaps. Babus!